Good day, may Epson L120 tayo na nag-error agad pag i-turn on tulad nito. Ayan, may matulis na tunog tapos nag-blink na yung dalawang LED. Kung tignan natin dito, i-on natin. Ayan, kusang gumagalaw siya pero di siya makatuloy. Ayan, try natin ibalik dyan tapos off natin at i-on. So nag-error pa rin. So buksan lang natin to at troubleshoot natin. May dalawang screw dito, dalawang screw at saka sa ilalim. So ayan, nabuksan na natin. Power on natin ulit para makita natin sa internals. Ito. Ayan, tapos blink. So hindi na tayo baguhan sa mga ganitong problema. Very simple lang to guys. Ito, nakita nyo itong lever na to. Ipopost lang natin yan. Ganyan. So nag-overlap siya. Ipopost lang natin. Tapos off. On. Tignan nyo, nawala na. Tutuloy na yan. So na-misalign lang yung lever niya. Kaya nagkaganon. So ayan, stable na yung lights. So napakadali lang ng troubleshoot na ganon guys. Pansinin nyo na lang yung tunog na matulis tapos mag-error. Yun na yun. Wala na kayong ibang galawin. Pag hindi ito makagalaw, wala na. Na-stuck na yun, nakalock na yun dito. So paano ba yun nangyari guys? Posible misalignment sa gear, may mga jam na binunot. So ganito kasi yun. Pag-ikot natin doon, dapat ma-release yung ito. Ayan. Ito. Dapat pag-ikot kasi yan. Yung may lumabas. Ayan. Yung nangyari kanina, ayaw na siyang bumalik. Kaya ayaw makalabas nitong head. Ayan. So in case pala nababalik yung problem pag ilang print nyo, yung gagawin nyo lang guys is ganito. Try nyo i-free yung cartridge. Ayan, lagay sa gitna tapos ikutin nyo lang to. Ayan, manual nyo lang ikutin to. Ayan. Ganyanin nyo lang pag palagi lang gumaganon yung sakit niya. Pero dapat i-free nyo yung lock, yung ganyan, no? yung i-free nyo yan before kayo maikot. Ito, kailangan nakaganyan siya before na ikutin to, at dapat nasa dito sa center. Tapos ikutin nyo, ganyan nyo lang at i-attempt nyo i-open again. Kasi minsan pag on mo, bumabalik yung sakit niya. So yun lang guys. Wait lang natin. So ayan, nag-stable na. Don't forget to like and subscribe. Peace.